All about good evening.
Mami D, good evening. Bell, good evening. Parang maglobat yung cellphone ko ah. Ano na siguro? Parang kailangan na siguro palitan yung aking battery. Kasi kaka-charge ko lang, Ma'am Chin. Ano na, maglulobat na. Kaya steady ko muna. Para mahaba-haba naman yung aking live. Ewan ko, bakit ganito? Saka ano siguro? Overuse. This program is brought to you by Arena Plus, official partner of the PEA. Hello, Ma'am Jean. Good evening. Yung cellphone ko, Ma'am Jean, parang nagbabad siya. Napalitan na yung aking battery.
Kaka-charge ko lang, malubat na agad. So, ngayon naka-ano lang siya. Naka-charge while naka-live. Oo, mahina ng baterya, Ma'am Jean. So, ewan ko lang kung magkano to kasi mahirap maghanap ng original na battery ng Samsung. Ano na siya parang nagbubuklod-buklod na siya sa likod ng aking phone. So, na-overcharge na siguro to. O ginagamit na while naka-charge. So, steady ko ngayon, naka-charge siya. Oo, hanapan ko nga by pa ako pupunta. By next Friday, 17, pupunta ako ng SM, Bacolod. So, mga almost 1 week pa. Sige lang, pagtiyagaan ko na muna to, Ma'am Jean. Ayoko sanang pumunta ng city. Kasi traffic doon kasi Mascara Festival. Yung highlight, October 19. Nakakapagod mag-travel sa city. Kasi ang traffic, hindi ka agad maka-uwi. Hello, Chance Mix. Good evening. Thank you. Thank you sa pagbisita. All new 5 on the floor for Raiders side. As Adrian Almo returns Clarito finally check in with a lot of Phoenix Pangilinan and Lepetti who again sat out last conference because of an injury. Once again, that's what Raiders does. That's their finding and he is strong. It's out. Felix tries. Felix will shoot two. That like limit will always be at the 3-point line. So that was an excellent counter by the Navy. That last play, but it's strong. Finding the seams in that defense. And he makes the first free throw. 16 to 17 goal here. And nice to see Felix back on the floor. Hello, but Ma'am Jean, pero na-resume naman. Hanggang ngayon lang In his rookie season. I mean, he can shoot that. He has established himself as a knockdown killer of this team. It's also nice to see that defense finally back after a lot of injuries. That's a three. That's good. He's there to the outside.
Newsop does not rotate. Earlier on, Newsop enabled the Norwood and that left Notebook open. This time they don't rotate. It makes them play. And that three-pointer is brought to you by Marina Plus Sportsbook. Last shot time here for this quarter. And Matthew goes to game back to Felix against Pascual. The mismatch nets back three. But Matthew almost makes that one to fall. Oh, Air Black. It's off of his leg. And they're asking for time here. And I wonder if they're going to give the tie. It looks like they're not going to give time there. That's the end of the first quarter. Ranger Shine comes back from a double-digit deficit. Now by 4, 28-24. Streaming is this one. New Sail Super. One login with one subscription for multiple streaming apps na Sail Super. All you need is one. Everyone, I did my all. I am prepared. Sana, yun yan. Sa streaming is this one. New Sail Super. One login, one subscription for multiple streaming apps na Sail Super. All you need is one. Norwood recently announced that this conference will be his last, and for me, the decision came from a mix of reasons. Family, the desire to lead the game on his own terms, and the confidence of the team he has helped shape will be left in good hands. After 17 years of service, he knew the timing was exactly right. The announcement came after heartfelt conversations, first with Coach Yang during the building, and then with his teammates on opening day, and the love and support he received were more than he could have ever asked for. But before he finally hands his jersey, Dave and the Alaska Beavers have one more mission to make this conference count. Go Beavers, of course, and with their former captain, the send-off is extended. That's the motivation for him. He has a purpose for what you're doing. That's right. And remember that this is a team of leading championship established already. They're fighting into they're right there to challenge the Philippines and the San Miguel members of this world. Right now, it is coming into the penalty. It's like inch against Chris Mesa. Caught him a couple of times on the other side with those fakes. This time, draws an offensive foul. And for everybody watching, here in the PBA Philippine Cup, the 15th season, a huge change here is that even offensive fouls will count on your team fouls. So you can see right now, there's one team foul already. Look, this goal on the pass, and the finish. Wolf blocks Newsome. Moment point here for Raider side. That Becky for three. No. Tato gets it. Ball will stay for Raider side. Good evening, Jans Mix. Playing ako sa'yo ha. It's an 11 to Magluto 1 ako ulam namin. by Raider side. Yes. Mayroon kang 2 videos. At bago ka pa lang, 4 subscribers. So, lagi ka lang mag-join sa mga mayroong mag-live para madagdagan yung subscribers mo. Making things happen on the defensive side for the Alaska Raiders, which we did not see a lot of last year. So you look at
more known as a shooter, but now Ay, thank you, Ma'am Jean. Thank you so much. Sige, Ma'am. of the league are playing in the Philippines. Sige, Ma'am, unahin mo muna yan. On the other end of the defensive side. Apat tambay namin, Bell. Thank you. The first five was a -6. The entire group. Now the attacking second unit is a +6. And Dr. makes it +9 as he makes it 3. That's the importance of the three-point shooting of the big men because if they're hitting their shots, nor would it that opens the floor for Larita. Nilagyan pa talaga. Nilagyan pa talaga ng numero. Thank you, Ma'am Jean. Thank you, Boss Bell. Ay, nako, hindi ako muna makapagtagal ng live kasi nagrereklamo ng aking battery na kailangan ng palitan. Kaya, magkano kaya tong niya, original battery niya? So, pera involved na naman to. That's frustrating for Nevada because they had a wonderful start in this one. Noble. Switch. Attacks. Long shot, no. Tackle, no. Oo nga, Ma'am Jean. Thank you so much. So what does it mean Si Jan's Mix. Haba-haba itong video niya. 40 minutes and 44 seconds. starting line? With Uphill in the game now. Bates is there and hot. See, that's a up jumper, Elaine, no. You're gonna see something checking soon. There's gonna be another foul here. Alam mo, Ma'am Jean, nag-alaga kami ng pusa dito. May pusa kaming alaga kasi yung sinabi ko nung ilang araw na mayroon may nasira dito. Ay nako, tapos hindi niya ako pinatulog ng Thursday ng gabi kasi pinasok ko yung couch sa sa kwarto. Tapos mayroon talagang naiwan. Maliit. Si Bait. Ay nako. Quiet so far. All good hands by Elaine. Hodge pushing the base. Kicks it out, Tara. This spot. has been one of the best backup guards in this league for a long time. Isa lang to, Ma'am Jean. Naghanap pa kami ng isa. So, sabi ni Habi, sa Monday, marami silang mga alagang pusa sa stasyon. So, magkuha siya ng isa para may kasama. Yung naawa kasi ako to sa aking kinuha na na alaga kasi hindi pa na sa inaba. So, ang ginawa namin, bumili kami ng gatas at ng biberon para mayroon kaming alagang anak, alagang bata. Binilhan namin ng biberon, Bear Brand na gatas, at tapos, hindi siya magdidi. So, ang ginawa namin, naawa kami kasi hindi man lang siya nakain, hindi man lang siya kumain. Parang sa Ilonggo ba, gintingal naman, binuka ni husband yung baba niya, tapos ako naman, pinatulo yung gatas. Hindi ka ba talaga makuha sa santong dasalan na ito, santong paspasan na. So, yun.
napasok naman sa baba niya yung gatas. Naawa kasi kami kasi iyak ng iyak. Parang may baby. Oo nga. So ito natulog, tulog lagi. Pero ano naman nung kagabi, ano siya, nagising si Habi. Ano siya, gala siya ng gala dito sa salas. Pero ngayon, parang napagod siya, tulog na lang tulog. Ang sabi namin, paano yan? Ikaw ang magbabantay at ikaw naman ang babantayan ng friends mo dito, ng inimi mo dito. Ay nako. Oh, nanibago lang. So, kumain, binigyan ko ng na tinapay. Tina- binigyan ko ng tinapay. Parang, niya lang ng dila niya ba? Tapos, hindi man lang pinasok yung tinapay sa baba niya. Tapos, kanina, pinakain ko ng kanin. Isang butil lang kinain niya. Tapos, wala na. Tumalikod na. So, naawa na kami kasi iyak ng iyak. So, naghanap talaga ng kanyang nanay. So, nung gabi lang to, binigyan namin. So, yun, tiningal talaga namin ng gatas. Kasi 24 hours na yung gatas na nandyan lang sa ref na natimpla ko kagabi. Ay, naku, naawa kasi ako ilang araw. Okay na yan. Oo, sana. So, maghanap pa kami ng Kaya lang, kung dalawa sila, Ma'am Jean, baka yung poops nila pa, baho. Kasi whole day na walang tao dito sa bahay. Gabi na kami umuwi. So, kasi ito, tulog ng tulog. Tulog ng tulog siya at tsaka babae. Yung sabi nga ng friend ko, sa kanya to galing. Dalawa daw kunin ko, lalaki at saka babae. Sabi ko babae lang kasi ang taba niya. Yung lalaki ang payat. At saka dalawa, ewan ko lang. Baka magkalat dito, Ma'am Chin. Challenge is not successful as there is clearly a push by Brad Basil, an unsuccessful challenge. So, to your point, Coach, he wasn't going for Oo, ang sabi ko nga, 'di ba, yung mga pusa pumupunta talaga sa parang may abuba ang tawag sa amin, yung nilagyan ng sa kalan, nandoon sila. So, yan yung ideya ko din na maghanap ako ng maglagay ako dito ng lupa at dyan na siya mag-poops. Ang favorite niya talaga na na place dito sa kusina kasi makikita yung mukha niya sa glass. Siya, nag makita niya yung itsura niya sa mirror. Tapos dito siya sa namin, sa talaga, trapo ba, basahan, dito siya sa sa gilid. So, kanina, ay, naku, muntik na lang na muntik na lang na apakan. Kasi ang color niya itim pa naman. Tapos dito siya sa trapo, sa basahan. Ay, naku. Buti na lang hindi ko na puwersahan. Siguro kawawa siya. Siguro na flatten yung niya, yung katawan niya. Kasi ang umaapak, Dabiana. 72 kilos. Mabuti na lang. Hindi naman siya umiyak. Pero kanina, naapakan ni Abby yung basahan. Nandun siya. Natapon. Mga 1 meter siguro.
Oo. So, kahit na hindi sila magkakapatid, kasi yung yung isa medyo na na parang hiwalay na sa mother ba. Ito nagdedede pa, kinuha ko lang. Kasi na problema kasi ako kagapon kasi whole day wala akong tulong ma'am nung Thursday ng gabi. Tapos maririnig ko talaga na mayroon talaga na sa loob. Tapos nasira na talaga yung sa ilalim na part. 8 months pa lang to sa amin. Ay nako, sinira na talaga. Yung yung kahapon, naghanap ako ng yung sales woman ba na sa amin na kumuha ng couch. Wala siya. Tapos nagsabi ako sa aking kaibigan, ano kayang gagawin ko nito? Parang na-stress ako. Galing ako sa whole day na stress management seminar. Tapos hindi man lang ako na-stress, pero nung gabi na, nung umuwi na ako dito, nakita ko na, sayang talaga. Na-stress talaga ako tuloy. Oo, bibili talaga ako ng ng whole na foam kasi ang kapal ng foam na nilagay nila. So, mayroon ako ditong cushion na libre din, galing din ito sa kanila, kasama ito. Ang aking gawin, kasi nag-usap na ako kahapon sa salesman, mabuti nandun sila sa plaza, galing lang sa mga nag-collection. Sabi ko, nagtanong ako kung mayroon bang upholstery sila. So, ang sabi daw, tanong-tanong daw sila sa office kung mayroon. Tapos, ipaayos ko to. I-cut ko lang yung itong isang cushion. I-sacrifice ko isang cushion para itahi-tahi dito. Tapos, naglagay na kami ng Ma'am Jean, ng yung powder ba. Nalagyan namin ng kanin at saka ulam. So, meron namang parang na, na talaga siya, kumain na siya doon. So, hintayin namin ng mga ilang araw kung mayroong order dito sa Kisame. So, ibig sabihin, tumalab na. Tumalab na. Ay nako, napakahirap Ma'am Jean, mayroon. Pero yung hindi ko dito binalik yung mga foam na double foam kasi yung yung couch. Hindi ko na binalik, doon lang sa kwarto. Saka yung mga almohadon niya na anim. Pito talaga, pati yung isang cushion na lano ko, i-cut na lang at saka doon, itahi doon, parang ilunob na lang ba. Tapos ewan ko talaga kung mayroon silang retaso na foam, kasi ang kapal-kapal ng foam ba. Kung hindi, bibili talaga ako ng whole. Ay nako. Tapos nag-spray ako ng plano ko mag-spray ako before ako matulog, mag-spray ako dito sa couch ng ng para sa lamok ba, na siya, parang
Grabe ang amoy niya, Ma'am Jean. Ano yan? Ah, sa PC ko yan binili kahapon. Personal collection. So, ang baho-baho niya talaga. So, yan. Spray ko lang sa buong couch. Nako. Ang sabi, nakita daw ni, ni Habi kanina, mayroon 3 na bait. Tapos, yung ina, ewan ko lang kung mayroong ama dyan sa taas. Kasi yung aking bahay, wala pang kisame. So, may talaga sila na pwede silang dito, pasok dito. Ang ko lang kasi hindi, mali naman yung desisyon ko. Dapat bumili ako ng kahoy na na sa laset ba. Hindi yung may foam. Kasi hindi ko man lang na-anticipate na ganyan ang mangyayari, Ma'am Jean. Ay, nalumot talaga ako nung Thursday ng gabi, Ma'am Jean ba. Ang lapad talaga. Tsaka parang nilaro-laruan nila yung aking foam ba. Kaya nagpabili na lang ako kay Habi kahapon ng powder na nilagay sa kanin para ihalo sa kanin. Ay naku, Ma'am Jean. Sayang talaga kasi 8 months pa lang to sa amin. At saka hindi naman kami lagi umuupo dyan. Kung may bisita lang, dyan lang. Dito kami lagi sa sa dining. Kasi dito ko nilagay yung aking laptop. Dalawa yung laptop dito sa dining. Ay naku. Sayang talaga. And right now we have our referee here with the decision. After the review, there was a unusual foul on Porter. Nagkaroon po ng tulak against Almasan. Therefore, the challenge of Taylor Nakaplay ako kay Ma'am Lynn ngayon. Successful challenge of foul of Porter that results in 2 free throws for Raymond Almazan. Tapos, isunod ko na kayo, Ma'am Jean Bosbel. Free throw goes in for Raymond Almazan. So they're off it out. Coming back here strong. Seeing a good team of Chris Newsom checking with the game. Very productive minutes. Yung nagbabantay, Chris Newsom playing here on defense, coach. sana tulog. Baka naman early lang siya matulog, pero mamayang gabi matulog na kami. Siya naman yung tao dito. Siya naman yung magbabantay dito. Siya, nocturnal siya. Sa gabi gising, sa aga matulog. You're welcome, Bosbel, Ma'am Jean. As you said, playing small will result in mismatches like that with Taylor Canada that resulted in a foul. Given
also on that free throw line. Kayla now double digits with 10 points. I think we're today is Ito resibo ko, oh. Ayan, Ma'am Jean playing. I like it that he's focusing on talking about officials and not the floor. But yeah, we all love Coach Yang. It's one lead back up for Rain or Shine. Carazo. Up trying to shake off the season button. Drive slips. Hit falls. Oh, that's a bad pass by Morgan. Loco gets it anyway. Alonso hangs. Alonso with a finish. Alonso, undersized as a forward, but he's a very athletic player. Musa shoots over Alonso. In and out. Rebound by Tulsa. They go back to Alonso. Even Tulsa puts the ball on the floor. Alonso against Musa. They go with the mismatch. Alonso shoots a three. That's off. Air balls in. Ito naman sa iyo, Boss Bell. Yan. Tulsa. Anticipated well there by Taylor. They go back out. Up Taylor. Extra pass. Beautiful play. Once again, we're able to the perfect timing of that pick and roll play. And Oh, parang ano, Ma'am Jean ba? Parang Manuling Morato ako. Kasi first time ko mayroon kaming alagang pusa dito sa bahay. So, hindi ko pa na ano yung mga karakteristik ng isang pusa. Tapos, ano ko siya, karga-karga ko siya. Ano naman, gusto naman bumaba sa sahig. Tapos, lakad siya ng lakad. Meow, meow. Ay, naku. Naawa ako sa kanya. Parang naisip ko na ibalik na lang sa ina. Kasi ano na, worried ba na wala siyang kain. Oo. Lagyan ko ng ano dito. Ano pa, 24 hours na siya hindi nakapoops. Pero kagabi, ano siya, mabait siya kagabi. Hindi siya lagi iyak ng iyak. So, kanina iyak siya ng iyak, and then after ng dinede na siya namin. So, yon. Siguro na-absorb niya na may laman na yung tiyan niya. So, tuloy, ayan, matulog. Natulog siya. Natulog siya talaga. While representing the U.S. Filipinas will now step into this new conference, Chris carries a refreshed mindset, one built on growth and perspective. And as he put it, I put a lot of importance in learning how to let go of success and keep that hunger in me. Well, after missing a chance to defend their title last conference, Newsome and the Balls are now focused on the long game. Stay consistent, locked in, and ready to bounce back stronger. Gentlemen, back to you. thank you, Mayor Cowboys and Chris Newsom. Bigger picture here for Chris Newsom. Getting healthy. Trying to get Oo, napagod siya kakaiiyak. Napagod siya sa kakaiiyak. Tapos takot siya kay Tokyo. Kasi nung binuksan ni Abby yung pintuan, nandun si Tokyo, yung Shih Tzu namin na aso sa labas. Natakot siya kasi parang durug-durugin na siya ni Tokyo. Atat na atat si Tokyo sa kanya. conversation down low. This is from CB. Luma Alonso. Ay, aawayin talaga niya. Aawayin talaga niya, Ma'am Jean. 5 for Rain or Shine. They go back down below to Kayla. Anton. Sees the mismatch and speed. Tahol ng tahol si Tokyo na parang niya na ba?
yung kumuon sa sa Ilonggo. Busy na kami Ma'am Jen kasi marami na kaming alaga dito. May pusa, may manok, may aso, 3 aso. Yun ang mga anak namin. Kaya lang, hindi pa namin maano yung ang aming alagang manok. Ano pa lang, itlog pa lang. Itlog pa lang ang nakain namin. Pero yung inahan, hindi pa. Kasi naawa kami. Naawa kami ano ba, magkatay. Yan talaga ang problema kasi alaga kami para pang consumption namin dito sa bahay. So naawa naman kami mag katay. So yun, nagrereklamo na si Habi na mahal-mahal ng feeds. So yung yung friend ko, hingi ng manok. So, hindi ko alam kung paano ko maibigay sa kanya kasi malayo pa. So, ang sabi niya, ikatay ko na daw yun, ihawin ko na, tsaka ibigay sa kanya. Ang problema, nag-aalaga kami ng manok, hindi naman ako marunong magkatay. Ay nako, kasi naawa ako kapag especially yung ginugulgol na yung liig niya. Tumatalikod talaga ako, naawa talaga ako. Si Habi, marunong siya magkatay. So, taga dito kami sa pero hindi ako marunong kasi yun, naawa talaga ako. So, ano lang ako, bumibili lang ako ng 45 days. Para yun lang yung kinakain namin. Pero yung native, hindi na ako makakita ng kinakatay na manok kasi naawa ako. So, ang sabi, ilagay ko daw sa bayong. Sabi ko sa kanya, ikaw na lang ang mag-ihaw. Ikaw na lang yung magkatay. Ibigay ko na lang sa iyo na buhay. So, ang plano ko, ko sa series, papadala ko sa series, sa bus. At saka doon na lang i-drop sa stasyon. Oo, naawa talaga ako Ma'am Jean. Parang si tatay ko naaway siya pag kinakatay na. Yung may story ba na kinuha ni ng tatay yung manok na wala silang ulam. So, kumuha siya ng isang manok doon sa bahay ng manok, ng manukan, sa manukan talaga. Pagkatapos, nakita ng anak. Sabi, tatay, wag mo patayin. Umiyak yung bata. So, binalik ng tatay doon sa manukan. Bumili ang tatay ng noodles na chicken na flavor. So, yun, noodles ang kinain nila. Yung ulam nila, hindi manok na totoo. Hindi native manok. Noodles na lang. Kasi naawa ka talaga kapag ikaw yung nag-aalaga, naawa ka talaga. So, yung nag-alaga din ako ng baboy, ang taba-taba ng baboy kasi patining. So, kailangan mo, kung patining, dapat mo talaga ng feeds ba? Pakainin mo talaga ng maraming feeds para lumaki.
So, mga 2 months and a half, ang laki-laki niya na kasi na-mix ko yung feeds, pampabigat at saka pampalaki ng katawan. So, nung kinuha na ng buyer, Diyos ko, naiyak ako, Ma'am Jean. Parang hindi ko bibigay at saka yung 3 baboy, umiiyak na parang nagpipiglas-piglas pa na hindi nasasakay ng sasakyan. Yung tricycle yung service. Naawa talaga ako kasi ang taba-taba yung puwet niya, parang sumasayaw-sayaw yung puwet niya. Naawa talaga ako. Kaya lang, yun na talaga yung kahihinatnan nila. Na kainin talaga sila ng tao. So, yun, hindi na ako nag-alaga pa ng baboy. Tsaka time consuming. Kasi mag-alaga ka ng baboy, time consuming. At saka, hindi pwede dito hindi naman na binawal kami dito ng barangay. So, kami naman, may neighbor kami dito na mayroong maliit na anak. So, kami na mismo ang hindi na nag-alaga ng baboy ulit. Kasi whole day na walang tao dito sa bahay, walang maglilinis ng kanilang bahay. So, hindi mo talaga maiwasan, may baho ba. So, hindi na. So, kung mag-alaga din kami ng baboy soon, siguro doon na lang sa yung malayo sa bahay. Maganda yung baboy dito na mag-alaga ka ng baboy kasi ang mahal-mahal dito, malaki. Kasi malapit kami sa stockyard. Malapit kami sa stockyard dito yung aming municipality ay kilala sa pinakamalaking dinidisposan ng mga animals. Kaya tinawag dito yung Hinuptanan Festival. Hinuptanan Festival, yung Moises Padilla. So, every Tuesday, yung mga taga North and South pumupunta dito. Monday pa lang ng hapon pumupunta na ng stockyard para i-deal yung baboy, yung mga alaga nila. Oo. Yung sister ko ang kumakatay kapag mag-iihaw kami ng manok, kapag kami, siya ang kumakatay ng manok. Na lang, nakat na yung mga 15 piraso na yung isang manok. Nakat na, nalinisan na. Oo, ang mahal-mahal dito, Ma'am Jean, yung isang biik, pa lang yun, 35 days, yung presyo is 4,000 pesos. 4,000 pesos, Ma'am Jean. Pero kung bumili ka na sa tindahan, yung 1 kilo, 300 pa, no? 290 to 300 yung presyo ng 1 kilong baboy. Pero yung nag-aalaga, especially ngayon na demand yung baboy kasi bear na, ginawa nilang na mga naglilechon ba. So yon 4K yung 35 days na biik. So kung mayroon kang 10 na biik na may 40K ka talaga. So minus mo dyan yung feeds. Ka talaga. Makabawi ka talaga. Oo, malaki. Especially ngayon na bear na. Demand kasi dinadala doon sa Bacolod City.
din yung mga taga Iloilo, dito rin bumibili. So kaya lang sa amin, ngayon, walang nag-aalaga. So nahihiya kami na mayroong amoy ba na may mga bata dito sa neighbors namin. So ina-stop namin. Tapos nung bahay niya, yung roof ng piggery namin, nasira nung bagyong Odette. So, hindi na kami nag-ulit pa uli. So, nag-change kami. May tindahan kami. Nagpagawa ako ng tindahan dito sa harap ng bahay. Mga almost 1 year na din. Pero, ngayon, naka-close. Kasi, dapat talaga, kapag may negosyo, ikaw talaga yung hands-on ka talaga sa business. Kasi maraming utang. Hindi mo talaga maiwasan, may utang yung mga neighbors dito. Yung masama lang talaga kasi may utang, hindi man lang nagbabayad. Tapos pag may cash, doon sila sa kabila bumibili. At saka yung parang ganyan na talaga, no, yung attitude talaga ng isang Pinoy, no, na crab mentality ba. Totoo to, totoo to. Totoo, real story to, Ma'am Jean, na kapag may business pa, mayroong nag-iinggit na sinabi talaga, mayroong suki kami dito na bumibili ng bigas. Tapos, nang bumili yung suki namin, sinuhot niya talaga at sinabihan na doon ka bumili ng bigas sa kay Aaron. Kasi pwede ka doon makautang. Diyos ko mio. Tapos kung ano yung binta namin dito, nagluto yung aking kapatid ng ulam. Uy, nagluto-luto din siya. Tapos, nilako yung ulam. Tapos hindi pa kontento doon sa taas. Sinutsut-sut niya pa ba na si ganito, mayroon siyang binibinta na ganito, dapat tapatan niyo din. Ay naku, tapos nag-stock din yung mga bata ng may-ari ng tindahan doon sa taas. Ang sabi na, ano yung binibinta ninyo? Magluluto din kami ng ganyan. Ay naku, yes, oo. Hindi talaga maiwasan, Ma'am Jean. Tapos, kung hindi man lang siya wala siyang mga, may mga gagamitin sa bahay nila, wala silang bigas, wala silang feeds para naipakain sa alaga nilang manok. Doon sa amin din umuutang. Parang gusto mong sabihin na doon ka mautang sa sa taas kasi 'di ba? Ni-refer mo doon yung mga suki ko dito na doon bumili. Tapos dito ka uutang. Parang inuhold ko lang yung temper ko ba, Ma'am Jean? Kasi ayoko kasing magsalita ng masama sa kapwa. Kaya lang parang parang gusto mo nang maglabas ng sama ng loob. Tapos dito din sa amin umuutang kung anong wala sila. Yes, ay insulto talaga, Ma'am Jean. So, kahit na mayroong karatula yung tindahan ko, wala utang. Pero nag-attempt talaga na mangutang, especially yung aking sister, yung nagbabantay. Tapos, ang sabi ng sister ko,
napagalitan ako ni ni sister kasi ang sabi niya wala daw utang eh. Tapos, hindi, babayaran ko mamayang hapon. Babayaran niya daw na mamayang hapon. Dumating yung mamayang hapon, dumating yung next day, until next day, until ilang na weeks na, hindi pa nabayaran. At sabi ko sa kanya, sabi ko kay sister, at saka busy na din siya sa may alaga din siyang baboy. Sabi ko kay sister, wag mo nang i-open to. Kasi hindi ko makikita yung binta kasi parang yung aking allowance pang araw-araw na ginagastos sa opisina, yung pamasahe ko, pagkain ko, nasisira na kasi lack of budget na ako, pinapasok pa sa tindahan para may pambili na naman ng paninda. Kasi ko, naku, ko to, na stress ako. Sabi ko, na muna natin, i-close na muna natin. Kasi anong utang kasi, hindi talaga maiwasan. Yes, so close na yung tindahan ko po, mayroon pa yung mga utang. Until now, hindi pa nabayaran. Sabi ni Habi daw, lipong na si, yung alaga namin dito. Lipong na. Lipong na siya, lipong. As of now, parang hindi pa muna namin ma-open yung Sabi ko nga sa sister ko, kapag may kapital siya, i-open niya. Tapos, magluluto-luto din siya dyan kasi may nagpagawa ako ng kusina. Doon yung dirty kitchen namin. So, hindi na kami nagluluto dito. Sa loob ng bahay, sa kusina namin, doon na kami sa tindahan, may kusina na pwede ding pang kahoy, pang uling, at saka yung gasol namin doon na din. Para for safety naman kasi ang init, whole day na walang tao dito, baka yung hindi maiwasan talaga na baka sumabog yung gasol pa. So doon safe. Kasi siya, open, ventilated siya. Hala, time check, 9:15 in the evening. So mag-end na ako, Ma'am Jean, kasi mainit na yung phone ko. So, ko na muna, i-full charge ko na muna. Pero yung aking pag-play sa inyo, still play, pa rin ha. Naka-play pa rin, Ma'am Jean, Boss Bell, Ma'am Lynn. So, hanggang 10 o'clock lang ako. Matutulog na ako kasi bumabawi na din ako sa mga ilang nights na kulang-kulang yung tulog ko, 5 to 6 hours lang. Sige, bye-bye everyone. Boss Bell, Ma'am Jean, at sa mga bisita.